Na, Sis, aka! Nada ni sa... Ang bata kanina drugstore. Di ba maulan ko, sis? Unsa may tambalan ni? Ay, doktor lang. Ang butoy. Pumunta na sa tindiho. Sige, call you later. Bye! Unsa yato, sir? Unsay tambal sa pamaol? Sumabay ka na lang, huwag kang maghihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala. Unsa yato, sir? Unsay tambal sa pamaol? Dagan man, sir. Pero... Kini, oh. Kapaspas good. Maunin yung tambal sa pamaol? Abi, manggod na akong ikaw. Ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon Ay, kakaapoy ra na, sir. Inom ra nagtambal. Epekto ra na sa imong pamaol. Ayaw na ko at ika. Kay baho ko. Ubiya ra gyapon ka. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Wow, kuya! Ayaw ng kuya, sir. Makatiguang na. Brad na lang. Ay, Brad. Kahugot ba ni mo, Brad? Lubiya mo dyan ng tao, labi nag... Lipat ka siyang tambal kay para siyang pamaol. Kasi pa nung magpunduha ko dari, no? Lagi pud. Taray mong tambal, no? Pero basta hindi magkita mo otro kung nasa'y rason ibalik. Unta, balik ka. Unta,